Umakyat sa 1.1% ang inflation rate o ang bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa Kabicolan noong September 2025 ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA Bicol. Batay sa datos ng ahensya, mas mababa ito sa 2.8% na inflation noong September 2024 pero mas mataas naman sa naitalang inflation rate noong August 2025 na nasa 1%. Pangunahing dahilan ng pagtaas ng inflation sa rehiyon ay ang pagtaas daw ng presyo ng mga bilihin sa restaurant, cafes, karne ng baboy, rentals, pelagic fishes at sibuyas. Sa mga probinsya, ang Catanduanes ang nakapagtala ng pinakamataas na inflation na umabot sa 2.7%, sinundan ng Albay at Masbate na may 1.7%, 1.3% sa Camarines Sur, 0.3% sa Camarines Norte at negative 1% sa Sorsogon. Release mo yung mga number of families or households, sila yung pinakamahirap. No? Kasi we group them into decils in 10, no? 1 to 10. Yung bottom 30, the first 3 no, sa baba, kumbaga sila yung pinakamahirap. So, yun yung kanilang, kumbaga, nabibili, yun lang yung kanilang mga commodities na usually binibili ang services nila. Mama-affect sila kung yung mga commodities na yun, kinukonsumo din nila. Sila mga grooming, di ba personal care effect, wala naman na hindi nila yung priority. So favorable, basic lang talaga. Samantala, sa datos pa rin ng kagawaran, pumalo sa 1.9% ang average rate ng inflation sa rehiyon mula January hanggang September 2025. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.